Salamat kayo sa Lord. At ito magiging balik-balikon sa atong mga hula. Sulti ni San Pablo sa Roma, kapitulo 12, versículo 20, at yun. Iyon ang Ginoo naging sa Pablo. Dagan daw ta. Binagi Ismael. Usaha yun kay isyo na wahos mo tumbe. Ganda no, argument of fact. Argument of fact. Argumento sa Ginoo na may tabok ug may tabok. Granting without admitting. Tugtad na suway po yun. Kaya ang ingo nila, pero inaron nila natin si Adam, may catechism na tayo, yun nila, si Jibril muna. Daghan lang ka mga natagan. Pero kaya yung question 4, yung answers 5 and 6. Silver na rin. Kaya na naging mga sa pagkikuhulan sa kamatayan sa Diyos. Dubag sila. Kaya ang kamatayo sa Diyos, inuugyag yung namatay. Ay dalawang persona sa Santisima Trinidad na ako si Jesus. Ginoo na to, ginuwas na to. Supaya bigay, siya ang Diyos. Inuugyag na namatay, di ba? Parang question 4, answer 5. Yan, sa question 4, wala ko yung answer 6. So may hulugan na may kamatayan literal. God died literal. Grammatically, yung God died literal, pero we do not use that. Whereas nga, He died in biology. He died in biology. Ang sakto-sakto lang, God died literal. Because that is a verb describing life. When the God died literally, sakto lang sa grammatical. The essence of that, sakto lang God died literally. Kaya na, ilang naging kami. What is God died literally? God died literally meaning really true, really happened. It's genuine. It's not fake. It's really true that God died literal. So, kanang God literal ay naghupat ng saysay, di mo yung kimatay. Nawala yung ginhawa. Nawala yung kinabuhi ng Diyos. Ang mga sa Kristo. Wala yung sabi. Pero kisumpayan nila na maunay silang tarik. Kaya sumpay, bat, yung labat. The words God died literal cannot be found in the Bible. Ibig siya, kanang God died literal, hindi ka pumasa sa Biblia. Kung hindi ka pumasa sa Biblia, wala yung umuwi, wala yung kusog, gamay mong gawato, gamay mong katuhuman. Never. It is only a dogma that really urges us, all Catholic baptized Christians, must accept the dogma. And anyone who opposes that, he is no longer a Catholic, he is a heretic. Mula ka ang tinuod Diyos na matay. Nawala yung ginawa ang Diyos. Di ka na niyang pagkatao, kaya yun naman yung iklaro ka. Pagkatao ni Kristo na matay na buhot yung dalang lawas. Pero ilan yung kuliwot sa pagbibaw na it was really God, Jesus as God at time. So yung nag-state nila na sa English pa, all the acts of Christ as man, His birth, His miracles, His death, are attributed to the divine person.
Therefore, the divine person died. Nga ang kinabuhi sa pagkatao ni Kristo, siyang pagkatao, siyang pagmilagro, siyang pagkamatay. Ipahamtang na sa divine person ni Kristo. Kung si Kristo, di na ako namatay. Baka ako pinagsupak sa kamaturan. Sa may kamaturan, pulong sa Diyos. Ang tutas pulong Ginoo. Isayas na Isayas. Ang Diyos sa Ginoo, inatag ko sa kabatang lalaki. Ang kagamanan, ikatungtong ko siya kapag namatay. Huwag ka na matawa, pagkagan na magkahibulungan, magtatambak. Diyos ng kagamanan, paminaw mo sa katapusan. Amahan mo ulit katapusan. Kung sa nabatawa, pagkagan na amahan mo ulit katapusan, sabihin niyo na ulit katapusan. Doon ay katapusan. Parang nila, no. Words of meaning. Words of meaning. Ang mga pulong ulit mo. Endless, infinite, everlasting. Endless, infinite, everlasting. Ulit ka. Ulit hindi ka ng amahan mo ulit katapusan. Sumpay, katapusan na lang. Saan mo sa pita ng Diyos? Ikaw ang Diyos. Kaya ka na. Wow, ang langit ang dita niya ka. Ikaw ang Diyos. Why is na? Pero kaya yung printing, ang gano'n kung ipasag nila, Isayas 56, pulong na sa Diyos, ang ginong-ginong kahit na, ginong kahit na. Ay, mas ginong hindi pa na, amahan ko ulit katapusan, di ba na ulit katapusan? Hindi lang pala. So, granting kita mag-meeting, para makumantag sa iyo. Sa may focus Diyos, sa Job 24, versikulo 14 hanggang 15. Job 24, versikulo 14 hanggang 15. Sa may Diyos Diyos, kung ugaling ang Diyos na matay. If we're God and life, subjective mo na sa gama pa. Wala ito ng binisay ng pagkuban, kung ugaling ang Diyos na matay. Patayin ka. Patay mo lang ka, patay mo ng isla, patay mo na hayop, panas, patay ka na. So, granting without admitting ang tuo ba sa tinuod ng Diyos na matay. Nasa mga matay ang Diyos? Isulti nila. Bibli Santo. Sabado Santo. Domingo sa katawa. Patay ang Diyos. Wawan ko, kung hindi patay ang tao. Eh, ito naman ganito. Kung matay ang tao, nagbuwag na ako sa tao. Kapag pumunta na. Katapusan, kung gana, tinuod na ang Diyos na si Kristo na matay, patay bang kagana? Yan ito nga niyo perspektivis. Ganun mo may ibalita. Kung matay tao sa malita ng resulta, kinamatay ka na. Ganun mo man. Hindi tinuod. Kaya hindi tinuod, kinamatay ang Diyos. Kaya kinamatay ang Diyos, hindi ko sinuod, patay ko. That is a tremendous kind of conclusion that no argument of this world can overturn this argument. Guaranteed without admitting. Magkano na, tinuod ka na nito, tinuod yung namatay sa Kristo. Siya mga Diyos. Okay, kung Diyos, tinuod na. Meron mo mga ginagawa ng the history of the world na in the year 33, Friday, Saturday, and then Sunday, God was dead. God died. So many people in the world annihilated, meaning no existence of man. Now, hindi ba tinuod? Pero, ang mga tao rin ang gamit o pinutan ng pamanahon ang mga gawin. Ang tao rin na hindi mo gamit sa pinutan ng pamanahon ang mga gawin. Napag-ibisog pa yan sa Biblia, nasa 2 Pedro 5:15. 2 Pedro 5:15. Si Balaam, si kapropita si Diyos.
si Balaam sa pagkita sa Diyos. Pero nakahimo siya doon sa kadakong istorya. Ayaw na po. Gibaligya niya niya pagkita. Gibaligya niya yung pagkita. Kung nagpasakop sa pagkita, baka ang asnang niya yung sakyan. Ihuhog siya sa yuta. Kung ang asna, lumusmo. Suko kayo sa Balaam. Ibon siya sa ispan, patid ka, kanong suko ka lang. Isulti ka lang. Asana, tulong na ko patuhin mo sa kaysakay ka na ko. Neta po pagod ka ako, kumananak ni sulti, hindi ko ahis tao. Sus, hindi ko ahis pala. Kaya, alas na sulti man. Tungkol siya mo makuha. Ibalik siya dito. Ipayin mo sa sarapin, sa ikabuhat na ito. Dili ko masumpay, specifically naming names. Kaya Christians naman, they are using money. They are using money. Kanang D-H-T-Y, naghanap, ayaw ko pamuntan at pinsa na. But some members, the Catholic faith members know, gamit po. Tagan lang. Ako na po, ginagawa ko. Kaya sa mga faithful and very loyal to Catholic faith members po, di ba rin, yung ipupunta na lang sa tilagugat, tupupupulay. Balaam, Los, Pedro, Sico, First Corinthians. Mahugaw mo po. Ibaligyan niya yung kuling. Ibuktian niya yung katalo. Pinag-isa sa I will not specifically name or names. It is happening. It is happening. When some of you, your finger will point you, I am Balaam. Because not little man. Not little man. Magkakatupo ko siya balay. Who are, can resort to lie or strategy, demonic strategy in arguments. Only the disciples of Satan. Kinsa may magkaakong sa katao na siyang argumento, gamit siya sakit, gamit siya strategiya, aron lang pa, bigla sa mga kaubanan. That is the strategy of who? One also, ang bantay mo kay Satanas, amahan sa kapakanan, the father of lies, the power of death, cause of death in the world, gira, patay, sarili ng gana, walang binuo mo ito sa sarili, pero yaw. Yan pamata. So, you will tell me sometime, somewhere, na kamoy motorisod na. So, huwag na rin ang buhata. Huwag na rin buhata. It is done. And it is do something going on process. Going on process. What an argument of fact. Gusto ko sabihin para ikaw tapos sa mga argument pa. Argumentos ng ito. Kung tinuod mo galing namatay ang Diyos, yan kung anyo pinag-regress. Nang tanang mga tao sa kalibutan na hanap ay namatay. We are in history. We are in kasi saya, nag-record niya, doon ay namatay, timong kalibutan. We are in tao. Wakay, ang tinuod balik-balikon mo, ang bakat balik-balikon mo, ang tinuod. So ito ako sa'yo. Finally, Dos Corintios 13. Dos Corintios 13. Yun natin, yun yung minaw.
Non aliquid usmos contra veritatem, sed pro veritatem. Non aliquid usmos contra veritatem, sed pro veritatem. 2 Corintios 3:6. Sabi ko naman na wala tayo mahimo pakibatok sa mga. Kung nilipitan ka lang, magpailaw sa mga. Hindi atas sa mga. Tiyo ko ang Diyos, si Kristo. Pagkaganda ng kahulugan, pagkatambak, Diyos na naman, amahan mo rin ang utusan. Di ba yan? Isa ba yung mga hindi po kita? Pag mo kita mo yung makatong ka ng Diyos. Hindi mo mamatay yan. Kasi buong sa namin, sa amahan, ako o kinabuhi. They have the life and resurrection. Even though a person will eat a good Christ to life. And those who are living, they will keep it life everlasting. Sa naman po siya, ako o kinabuhi ko naman. Kasi patay pa siya, ako na buhi. Katulong ka na, katulong ka. Kaya na po, kinabuhi ko. Iya patyo na rin mo, magdinublan siya mo. Si San Juan na suon kayo na suon. Kasi po, San Juan Rosita, ang Kristo, di ba naman itudlo sa kalikot sa mga si Kristo, hindi mamatay. Kung sabay matay ni Kristo, hindi sa patay na. Ang San Papa, San Pedro, di masayo, unang San Papa, kasi po, ang kinaiya ni Kristo na tawanan mo yung matay. Buhay ka muna sa Espiritu, yung Espiritu niya ito sa Pilipuan, ang kabilang kung talag niya yung rin. Di mo nagbiklaro niya sa Pedro. Ang namatay na ni Kristo niya kinaiya ko, kinaiya ka daw. Pero buhay niya yung Espiritu niya ito sa Pilipuan, nagwagay sa kabilang kung talag. Uno Pedro 3. Be strong and be strong in faith that the truth shall always endure. No, dahil po sa mas kontra veritatem, sin true veritatem, we can do nothing to fight against the truth, but only to submit ourselves to the truth. Yan mo sa tuwingan na argument, factual argument, kung tinulog ka namatay. Tulog pag dalang tao sa kalimutan mo nila. It could be an ultimate beginning and end of a kind of figure of history that will not be erased in the future 20 years to come. Kung nalilita mo na sa 2023, namatay ka lang na tao ay buhay. Itisuka so sa kang libros kasi saya, libros kinapusa, kang maabot ng milyon ng tao, hindi makapaan. Kung tinuod, mo yung nag-argument pa. Pero wala mo mga Diyos. Wala yung tao ang buhay ng Pilipinas. So if you believe the lie, you know who is our master. Itinong mo na lie. Isa may master na kung sakot na rin. Nanatay ka upang pinangga ay train him for many years. But then living. Ano ito mo confirm 100%. Living. Why? Dos Pedro. Simple. Balaam. Si Balaam. Ay nagkalitis pa lang. Propilas kino. Buutan Balaam. Pero pagkikiyat ay kumalingon. Sa sarapi. Kung ganyan, aslo nga, mananaw, nagbilang yung resulte. Yun! Tunat ang matuwing kong sakyan. Suki mo ko din. Nagsuki mo ko din mo sa wala. Pero na, ikaw, pugaw na. Baligya ni mo yung kalat. Yung pagkapropitan, wala ang baligya ni mo. Sakit, Balaam. 2 Pedro 5 verse 15. Nagbaligya. Sometimes, I continue myself, ay ang Balaam. Hindi baligya ko na mo ang kalat. Kita tagang kayo ng Balaam. Bukan pera. Yang mono mo kayo, ini magka malipog na kayo sa walang kasunatan ng unang Espiritu Santo.
Dugay nito puno mo kaya. Pagdungo nito sa pangit. By the way, kalau mo ako nalulis na napatay ko ano? Napatay klase din. Tapos sa kanang pista sa Senyor, balik kita. Okay. So, ang atong programa sa radyo, DOXP, BYRF, Cebu Catholic Television Network, sige na. Kuminaw na mo yan. So, doon na ganito yung magkakunaw, nagbalik. Pagkaingon mo sa iyo, bumili mo ng kanta kaliwat ka nila na. Mag-iba ko yung sasong, hindi balik yan. Kung ka, tungkol kayo, dako, yung katila. Tawag ako, SOC. Hindi na Fernandez. SOC. Wala. Ang lihong na kay Hatas Hindi na pasado. Batungo niya di sa pari. Pero salamat sa iyo di Xerox. Okay. Wala na wala ko niya. Sinilo di ka. Kanang history of the Catholic faith defenders in the country. Apa gini bro? Yang ini Mario? Di sana. Si Mario Wikipedia sa ulo para may mga Christian theology.